just got a package. I just got a package. Hi everyone! Welcome back to my channel. It's me again, Junnavi. And if you are new here, please don't forget to click the subscribe button and please also click the notification bell so that you will be updated with all of my latest upload. So guys, as you can see, suot-suot ko na ngayon yung binili ko sa H&M. So if you haven't watched yet my H&M try on, so please click it here and watch it. So yes guys, it's another day, it's another vlog. For today's vlog, I will be unboxing this one. Can you read? Magnetic eyeliner and eyelash suit. Oh, diba? Ito try natin to guys. Kakadating lang nito from Wuhan, China. Doon ba naman na-order, nag-Norwegian ako guys. So yes, so it is a magnetic eyeliner eyelash suit. So inside or inclusion, magnetic eyelashes, magnetic eyeliner fluid, eyelashes with special tools, and then usage method: shake the magnetic eyeliner 10 to 20 times. Apply the magnetic eyeliner to the eyelids and wait a minute for it to dry out. Absorb the magnetic eyelashes onto the eyeliner with a tool or hand to complete the wear. So let's try this guys. So first, I will open this one. Actually, na-open ko na ito kanina. Na-exciting. Ta-da! Look at this. Ah, diba? So, ito guys, ito yung magnetic eyeliner. And then, ito yung tool na gagamitin. Tapos, ito yung 3 different sizes or yes, sizes ba? So, ano na to siya guys? Natural look. And then, I think around ano na to siya? 100 Norwegian kroner or around $12 US dollars. So, di ba? Mura lang siya guys. So, ngayon, let's try this. So, ayan. Ito, try ko na guys. Nakalagay dito, it says here that shake the magnetic eyeliner 10 to 20 times. So, let's shake it. Shake it, shake it. 20 na ba yun? Basta, shinake ko lang eh. Pwede na siguro to. And then, wala akong mirror. So, gagamitin nating mirror itong camera. Naku, ang tagal ko nang hindi nag-eyeliner. Hindi nata ako marunong. Ayan. And then, let it dry for 1 minute. So, let's move to the other side. Ang ganda nito, no? Kasi, may eyeliner ka na. Magnet pa siya. So, hindi mo na kailangan yung glue. Dry na ba? I think dry na siya. So, I'll try. Ano ba dito? Amazing, no? Kasi magmamagnet siya. Actually, merong ganito. Pero hindi kasi ako vant or ano nga yun sa English. Hindi ako sanay na gumamit ng ganito. Are. Tingnan mo. Meron siyang ganito. Diba merong magnetic na dalawa? Up and down, ilalagay mo. Ito siya iba.
Parang mas gusto ko pa yung kamay ko eh. Amazing. Nagmamagnet nga siya, guys. Ay, naku, hindi nalagay. Baka kulang yung eyeliner na nilagay ko. Kulang nga. At saka basa pa. Ayan. And then the other side. Kamayan ko nga lang. Ay, amazing! Ito, kulang siya. Kulang siya ng eyeliner, mga besh. Naku, sayang naman ang eyeliner. Dapat tititi lang sa eyeliner. Kasi syempre, pag maubos yung eyeliner, wala ka nang magagamit. Kaya dapat manipis lang ilagay mo. Hindi siya kailangang makapal as long as lahat na lalagyan. Ayan. Diba? Ang ganda niya. Amazing. Lagay na natin yung isa. Dry na ba? Hirap eh. Pag ikaw lang. So difficult. Ayan. Ay, pangit. Hindi talaga siya dumidikit dito. Dapat pala, damihan mo yung eyeliner. Kasi nga, di ba, dumidikit siya gawa ng eyeliner. Kasi magnetic yung eyeliner. O, di ba? Ano naman pinagkaiba, besh? Para na ako naging bruha. Naglalagay ako ng eyelash. Pero hindi yung ganito ka bongga ang ano. Over naman kasi ang haba. Haba ba? Ang length nito ah. So, ayan guys. Hindi ko na ita-try ang lahat kasi sayang ang hindi ko na ita-try lahat guys. Itong 3 pairs kasi sayang yung ano natin, ang eyeliner. Eh, diba? Dahil nga sa eyeliner, kaya siya nagmamagnet. Kasi nga ang eyeliner is ano siya, magnetic. So, if wala ng eyeliner, hindi na natin ito magagamit. Baka pwedeng glue na lang. So, ayan. Ewan ko lang kasi kung makakabili ka ng ganito lang, as in magnetic eyeliner lang. Kasi diba, maubusan. So, ayan. So, ito na nga guys. Para naman ako naging sobrang maldita. Maldita look. So, ayun na nga guys. Thank you for watching this video and I hope you enjoy. And if you do, please like and comment down below. So again, I want to say thank you to everyone who is always watching every time I have a new upload and for always there to support me. Thank you so much and I love you everyone.
Thank you for watching. Please don't forget to like and subscribe. Bye!